Okay na. Good morning mga ka-senior at sa mga nanonood ng YouTube channel kong ito. Ngayong araw po ay magluluto tayo ng abraw na saluyot na may tilapia, pritong tilapia. Ito po ang mga gagamitin natin ingredients. Saluyot, ito yung labong tilapia na ipiprito natin mamaya. Lagyan natin ng konting bagong lubaybay at sinigang mix original. Dahil wala pong makitang sampalok sa palengke. Kaya ito na lang po ang gagamitin natin. Ganoon lang po kasimple. Tara, magluto na po tayo. Tutulungan nga po pala ako ng aking misis sa pagluluto. Tara po, magsimula na tayong magluto. Lagyan po natin ng asin. Dahil ipiprito po muna natin ito. Iprito na po tayo ng tilapia. Iprito muna po natin kasi isasaw po natin ito sa sa graw. Habang pinapakulo natin itong tubig, lalagyan po natin ng ito. Alubebe sa Kapampangan, sa Tagalog. Alubebe sa English, fish sauce. Mga dalawang ganito po siguro para hindi na siya masyadong maalat. Ito po, pag kumulo na to, lalagay na natin yung labong. At kumulo na, ilalagay na natin ito labong. Masarap po ito, masustansya pa. Po, natikman ko po ito nung pag umuwi po kami ng Labay noon. Nung una ayaw ko, pero nung bandang huli nagustuhan ko na kasi masarap po talaga. Pag naumay na kayo sa karne, ito po ang lutuin nyo, sigurado pong mawawala yung umay nyo. Napakasarap po ng abraw na saluyot. Ang pang-asim po ngayon, yung sinigang na sampalok na nakapack lang kasi walang sampalok. Pero ang masarap po talaga rito na pang-asim, sampalok o kaya santol. Yun ang masarap na pang-aasim dito sa sa saluyot. Pwede naman pong gamitin ito kung walang sampalok o santol. Pwede na ito. Luto na po ito. Dahil hindi naman kailangan prito-prito dahil pansawag lang po siya. Kumukulo na po yung alubebe. Tikman muna natin kung okay yung alat. Tama lang po yung alat. Ngayon po ilalagay na po natin itong ito labong. Mauna po ito labong kasi yung saluyot po madali lang pong lumambot. Yung labong po medyo may katagalan ng konti. Ito po, binabad ko na po ng matagal to. Nigasan ko mabuti tapos binabad ko matagal. I-ano po na natin. Ano po, kumukulo na po. Hintay lang natin mambot ng konti. Habang hinintay po natin mambot yung kakape muna po tayo. Kopi ko po. Ito po yung madalas sabihin ni Boss Reggie. Baka naman. Kopi ko. Habang hinintay po natin lumambot yung labong, kung napansin niyo po, meron na akong paso, limaw. Binilang po ako ng anak ko. Mura lang po ito, tigsa 10 piso. Ito po, ilagay ko na po kasi medyo malaki na po yung niya, dahon. Kung napansin niyo, nung una kong nito, hindi pa masyadong malaki. Saka ito po, inati ko lang po dun sa alaman na po. Ito po, yung alaman na yan. Inati ko po siya. Ngayon po, tubo naman po siya, nagkaugat siya. Ito, binigay po ng kapitbahay ko ito. Mabait ng kapitbahay, si Ate Bel. Ito rin po,
Kinuha ko lang sa labas ito. Linagay ko rito. Oh. Tumubo rin po. Meron na rin po siyang ugat. Oh. Ito, binigay rin po sa akin ni Ate Beliton. Binigay niya to. Ito lang. Ngayon po, meron na po siyang suli. O, tsaka itong gandus-gandusan ko. Itong andito pa rin, di pa nalilipat. Wala po kasing masyadong oras ngayon kasi po, mas po ako dun sa aking apo. Dun po ako sa kanya. Ito po, malambot na. Kumukulo na. Pwede na ilagay ang saluyot. Ito po, ang saluyot. Kailangan pong ibabad lang natin ng maigi, matagal. Para alam nyo na ngayon, may pandemya tayo, linisin ng mabuti. Ngayon po, ilalagay na natin saluyot. Halo-halo lang. Ganyan lang po kadaling magluto ng saluyot. Ito po, kulo na. Pagka malambot na po yan, ilalagay na natin yung tilapia. Panila natin. Ayan po, malambot na yung pinapalambot natin. Lalagay na po natin ang sampalok mix. Mga kalahati lang muna. Baka masyadong marami. Tikman po muna natin kung tama sa asin. Okay na. Ngayon po ay ilalagay po natin ang pinilitong tilapia. Ngayon po. Tatakpan po muna Takpan natin. muna natin po para lumasa yung tilapia. Ngayon po, luto na po yung yung abraw. Tingnan po natin uli kung para kami ng taste ni Papsi Roy. Ayan, sarap po. Promise po. Tama lang po sa asim at saka sa alat. Napakasarap po. Sige po, sasandok muna ako. Ito po, kain na po tayo ng tanghalian. At tikman natin ang mukhang napasarap na luto, abraw. Saluyot na abraw. Ito na baby luto na natin pagkain mo Tara, tikman natin ang lutong abraw. Sarap. Kayo, gusto nyo? Sarap. Napasimple lang po at napakasustansya ng lutong ito. Kaya, kung kayo po, subukan po ninyo iluto at tikman ninyo. Special mention sa aking ina, kay Mrs. Lugarda Francisco Concepcion. Nagpapagaling po siya ngayon. Sana gumaling siya. Nanay, magpagaling kayo ng gusto. At andito lang kami. Pag nakapunta na kami ng nakalog-log na, yung tapos ng pandemic, pupunta kami dyan. Okay? Thank you. Salamat din pala sa mga kapatid ko. Lalo na kay Risa na inaalagaan ang aming ina. Kaya, nanay, pagaling ka dyan, ha? Dito ko namin po tatapusin ang vlog na ito. Salamat po sa mga panonood at kakain muna ako. Ingat po kayo lagi at
God bless.